Panginoon. Yung lahat nagising na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At kipuniling mga minamahal tayong pala tayo tumayo. Tayo natin tumayo. Amen. Lahat po ng anak ng Diyos, tatayo. Amen. Bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dahil natin po minamahal mangaral. Ating beloved na elder, beloved preacher, Brother Romy Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved Elder Jubin Ferrer. Lahat mula ng pinagpala ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala sa magkapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Maraming salamat, Panginoong Isus, sa umagang ito, Panginoong Isus, sa taglay na kalakasan ng bawat isa sa amin. Maraming salamat, Panginoong Isus, na sa aming pananambahan, Panginoong Isus, na sa bawat bahagi ito iyong nilangisan at binasbasan, patunay na iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan at sa oras na ito, Panginoong Isus. Sama-sama kaming dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala. Linisin na iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo at narito kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Sa ganang akin wala akong magagawa, ikaw, Panginoong Isus, ang aking karunungan, ikaw ang maglagay ng mga kataga, mga salita, Panginoong Isus, at sa bawat kapatid, bawat makikinig, Panginoong Isus, buksan mo ang aming mga pangunawa at mga puso, Panginoong Isus, upang aming maunawaan ang iyong banal na salita sa umagang ito. Maraming salamat, Panginoong Isus, sa bagong taon na ito, Panginoong Isus, na kami iyong sinamahan. Maraming salamat, Panginoong Isus, at sa pangkahalatang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng gawa ng kaaway, hadlang, unbelief in doubt, pagkaantaw, cast out, in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tayo pong lahat ay makaupo, mga minamahal, at purihin ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at aking pinapaabot ang mapagpalang umaga, dubling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat mga beloved brethren, sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, and of course maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Samang kayo dako ng Mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat, kayo po ay pagpalain ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ating pag-aralan sa umagang ito, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, na ito ay napakahalaga po sa bawat isa sa atin, napakahalaga sa bagong taon na ito, mga minamahal, na I believe that our loving God has something for us this morning. Amen. Kumusta po ang bawat isa? Kumusta ang ating bagong taon, mga minamahal, na tayo ay nandito sa talagang bagong taon 2024, at talagang kung titignan natin, talagang malayo-layo muli ang ating lalakbayin, mga minamahal. So sa
bagong taon na ito mga minamahal, dalawa lang ang pwedeng mangyari sa iyong buhay, sa aking buhay, sa ating buhay mga minamahal. Na tayo ba mga minamahal ay lalago mga minamahal o tayo ay manglupaypay. Kaya napakahalaga na sa bawat isa sa atin matrack, ating mamonitor ang ating buhay Kristiyano kung tayo ba ay lumalago o hindi mga minamahal. Dahil bawat isa sa atin, karamihan ay tinitignan natin o hinahanap natin ang mga bagay na tayo ay ma-encourage na magpatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating dakilang Diyos na dinisign ng Diyos, God has created us, mga minamahal, na we are spiritually grow, na hindi tayo mga minamahal maging stagnant ang ating buhay spiritual. Dahil yan ang nais ng ating dakilang Diyos sa bawat isa po sa atin. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang ating pag-aaralan mga minamahal ay bigyan po natin ito ng titulo na How to Make 2024 Best Year of Your Life. At ating buksan ang ating mga Biblia dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 19 ng talata ng 14. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ang sabi dito mga minamahal, let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight, O Lord, my strength and my Redeemer. Maging kalugod-lugod nawa ang mga salita ng aking bibig at ang pagbulay-bulay ng aking puso sa iyong paningin, O Panginoon, na aking malaking bato at aking manunubos. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. At itong ating pag-aaralan ng mga minamahal, na bawat isa sa atin mga minamahal ay napakahalaga na siguraduhin natin na ang ating paglilingkod, ang ating commitment sa ating dakilang Diyos sa bagong taon na ito mga minamahal ay katanggap-tanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Na ang word na commitment mga minamahal, kung ating titignan sa sa mag-asawa mga minamahal, na napakahalaga ang word na commitment, at ito ay pinapahalagahan na maging maganda at maayos ang pagsasama. Amen. So ano po ba yung definition ng commitment? Sa diksyonaryo mga minamahal, ang sabi po dito mga minamahal, commitment, an agreement or pledge to do something in the future or to improve. So, alam niyo mga minamahal, sa ating buhay mga minamahal, kung hindi tayo mindful mga minamahal sa commitment natin sa ating dakilang Diyos, kung hindi tayo mindful mga minamahal, bawat taon na lumilipas mga minamahal, hindi mo namamalayan, hindi natin namamalayan na tayo ay lumalago sa ating spiritual na buhay. But may something na tayo ay may dapat gawin mga minamahal. Kung iisipin natin talaga mga minamahal, na talagang kakaiba pag ang isang Kristiyano, pag ang isang mananampalataya ay may commitment sa ating
dakilang Diyos. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at wag tayong matulog dahil itong ating pag-aaralan ng mga minamahal ay napakahalaga. Dahil ang sabi ko nga, kung wala tayong commitment sa ating dakilang Diyos, ibabaliwala natin ang pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. So sa ating buhay, ang commitment mga minamahal, 100%. If we have commitment sa ating dakilang Diyos, mayroon tayong talagang malapit tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hindi pansinin niyo mga minamahal. Kung wala tayong commitment, kung wala tayong involvement sa gawain ng ating dakilang Diyos, kung wala tayong commitment mga minamahal, kahit nasa ating pagtitipon, sa ating pagdalo mga minamahal, o kahit nasa fellowship mga minamahal, o sa overnight, ito ay iiwasan natin. Ayaw natin mga minamahal. Tama po ba? Dahil wala po tayong commitment. Amen. Kung wala kang commitment, kung wala tayong commitment sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, wala tayong involvement sa gawain ng ating dakilang Diyos, puro negative ang ating nasa isip. Amen. Kung wala tayong commitment sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, madali kang ma-offend. Amen. Dahil we are always dwell sa mga negative na mga bagay, mga minamahal. Na pag ikaw, mga minamahal, ay talagang mayroong commitment, mga minamahal. Iiwasan natin na pumuna o tingnan ang kamalian ng kapwa mananampalataya. Bakit? Dahil wala kang commitment sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga na huwag nating gayahin ang mga traditional, tinatawag na traditional na mga Kristiyano. Amen. Na sila, mga minamahal, ay nananatiling stagnan sa kanilang buhay spiritual. Amen. Andyan, mga minamahal, na wala silang paglagong, mga minamahal. Pero, pag tayo ay may commitment sa ating dakilang Diyos, we are something and faithfully attached to our loving God. Amen. Tignan niyo, mga minamahal, ang nagagawa ng commitment, mga minamahal. Kaya nga po kanina, yung binasa natin, definition ng commitment na sabi, pledge to do something in the future para ma-improve ang ating buhay spiritual, mga minamahal. Isang bagay na gagawin mo, mga minamahal, isang bagay, mga minamahal, na gagawin natin, na itong bagay na ito ay ibibigay natin sa ating dakilang Diyos, na ikaw, ako, tayong lahat ay magkaroon ng steady, faithfully attached sa ating dakilang Diyos. Amen. At kung tayo, mga minamahal, kung ang bawat isa sa ating mga minamahal ay faithfully attached to our loving God, mga minamahal, then ang ating buhay, mga minamahal, lahat ng ating gagawin ay ito ay katanggap-tanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na, praise the Lord! Ganyan po ang nagagawa ng commitment.
mga minamahal. Ganyan kahalaga, mga minamahal, sa bawat buhay natin, mga minamahal. Kaya sa umagang ito, mga minamahal, beloved young brethren, umpisa na natin, mga minamahal, na magdesisyon na magkaroon ng commitment sa ating dakilang Diyos. Maaring in the past few years, noong nakarang taon, mga minamahal, wala tayong commitment sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. O maaring nakapagbitaw tayo ng salita sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nakapagbitaw ka ng pangako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, which is hindi natin naisagawa, mga minamahal. At alam natin na pag nagkaroon tayo ng vow, mga minamahal, at hindi natin natupad, ay mayroong paalala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! May dalawang bagay, mga minamahal, na pwede nating gawin para i-commit o mag-commit tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil wala tayong ibang pagkatiwalaan, mga minamahal, walang iba tayong pagkatiwalaan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito, mga minamahal, very familiar passage, very familiar na verse sa ating mga buhay, mga minamahal. Ating basahin sa aklat ng Awit, Kapitulo 37, talatay 5. Kindly po pakibasa. Aklat po ng mga awit, Kabanatay 37, talata po ay 5. Ihabilin mo ang iyong lakad sa Panginoon. Tumiwala ka rin naman sa Kanya at Kanyang papangyarihin. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito, mga minamahal, ang ating pinag-uusapan dito, mga minamahal, ay ang direksyon ng ating buhay. Amen. Lahat ng ginagawa natin, mga minamahal, lahat ng ways na ginagawa natin, lahat ng course ng ating buhay, mga minamahal, kumusta na po ang direksyon ng iyong buhay, ng ating buhay noong nakaraang taon? Ang buhay po ba natin, mga minamahal, towards to God po ba? Or palayo sa ating dakilang Diyos? Ang tinatahak po ba natin, mga minamahal, ay towards to God o towards lamang sa ating sarili? Maaring sa iba sa atin, mga minamahal, ay maraming problema, walang kapayapaan, magulo, problemado tayo, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil hindi natin ikinumit ang ating buhay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Walang direksyon ang ating buhay dahil we did not commit our life, ang ating buhay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil kung hindi natin ikinumit ang ating buhay sa ating dakilang Diyos, talagang magulo talaga, problemado ang ating buhay, ang iyong buhay. Amen. Na pag hindi tayo nag-commit sa ating dakilang Diyos, lahat ng kilos natin, lahat ng ginagawa natin, ito ay palayo, unti-unti palayo ng palayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon, mga minamahal, kumusta ang direksyon ng iyong buhay, ng ating buhay? Yes, of course, nandito po tayo. Kumusta naman po ang ating mga
family? Lumalago po ba sila? Or isa-isa silang lumalayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Bakit kailangan, mga minamahal, na i-commit natin? Bakit natin kailangan na i-entrust ang ating buhay sa ating dakilang Diyos, mga minamahal? Yan ang mga maraming katanungan, iba't ibang katanungan. Ngunit lahat ng katanungan, mga minamahal, ay mayroong kasagutan dyan, mga minamahal. Ano po ang sinasabi? Kaili po pakibasa sa aklat ng Proverbs chapter 20, verse 24. Dito po sa aklat ng mga kawikaan, Kabanatay 20, talatay 24, ito po ang nakasulat. Ang mga lakad ng tao ay sa Panginoon. Paano ngang mauunawa ng tao ang kanyang lakad? Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating munang palakpakan ang ating dakilang Diyos. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Malinaw, mga kapatid, kung bakit kinakailangan na ituwid natin ang direksyon ng ating buhay. Malinaw na malinaw ang sinabi dito sa ating nabasa, mga minamahal. Kaya napakahalaga na we have to commit ang ating buhay sa ating dakilang Diyos. Amen. At tandaan natin, mga minamahal, na if we are apart from our loving God, limitado ang iyong kaalaman, limitado ang ating kaalaman, mga minamahal. Amen. Ang mauunawaan lang natin, mga minamahal, sa ating buhay, yung alam lang natin, mga minamahal. Bakit ba tayo, bakit ka ba nag-i-exist sa mundong ito, mga minamahal? Kung wala ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay, mga minamahal, talagang mahirapan tayo na maunawaan kung bakit tayo nandito, kung bakit ka nandito, mga minamahal. Kaya nga, we have to commit and entrust our life sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang lahat ng mga bagay na nandito sa ating buhay, ito ay ating maunawaan. Amen. Dahil kung wala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, if wala ang salita ng ating dakilang Diyos, talagang ito ay talagang mahirap maintindihan. Amen. Kaya maraming Kristiyano, maraming mananampalataya, mga minamahal, na sila ay palayo ng palayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bakit, mga minamahal? Because they did not entrust, they did not commit their life sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya diyan nagkakaroon, mga minamahal, nagkakaroon ng chance ang kaaway ng Diyos, nagkakaroon ng chance si Satan, mga minamahal. Guguluhin niya ang iyong buhay, ang ating buhay, kung hindi natin ikinumit ang ating buhay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya bawat isa, mga minamahal, na narito ay mapalad kayo, mga minamahal. Kaya't sa bawat isa na nandito, mga minamahal, mayroon kayong responsibilidad na ibahagi, na i-share sa kanila na dapat they will commit their ways sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil, mga minamahal, if we commit our ways sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang iyong accomplishment, mga minamahal, sa buhay na ito ay ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. If we commit our lives sa ating dakilang Diyos, yung success mo ay ibibigay
ng ating dakilang Diyos. Yung gusto mong mangyari sa iyong buhay, mga minamahal, ay ibibigay sa iyo if you commit your ways sa ating dakilang Diyos. Atin mo nang sabay-sabay na palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon, mga minamahal, maaaring sasabihin natin, Panginoon, ang nais ko sa aking buhay sa taong ito, 2024, ay masunod ang iyong kalooban. I will faithfully serve you. Kaso minsan, mga minamahal, ang tao kayang mag-presumption pagdating sa buhay. Ano ang sinasabi sa aklat ng Proverbs chapter 16 verse 25? Ang sabi dito, mga minamahal, may daan na tila matuwid sa tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kamatayan. Amen! Kaya nga napakahalaga, mga minamahal, na if we commit your ways, if we commit our ways sa ating dakilang Diyos, mayroon kang kasiguraduhan, mayroon tayong appropriate na buhay natin sa ating dakilang Diyos. Ano ang sabi sa aklat ng awit, kapitulo 119 ng talatay 105? Ang sabi dito, mga minamahal, ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Amen! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. So sa salita ng ating dakilang Diyos na itong mga minamahal, sa kanyang pangako na itong mga minamahal, hindi na tayo mag-aalala sa ating buhay, mga minamahal. Hindi ka na mag-aalala sa direksyon ng iyong buhay, mga minamahal. Hindi na tayong mangangapa, mga minamahal, dahil mayroon na tayong direksyon sa ating buhay. Maliwanag ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya't kung nasa iyo, laging nasa atin ang salita ng ating dakilang Diyos, mayroon direksyon ang ating buhay this year, 2024. Amen. Dahil ang salita ng Diyos, mga minamahal, the only tool para magtagumpay ka, para magtagumpay tayo sa ating buhay if we commit ourselves to our loving God. Amen. Pero ang mga Kristiyano, huwag po tayong magpakampanting, mga minamahal. Dahil ang kaaway, mayroon din siyang ways, mga minamahal. Amen. Mayroon din ways, sisitan, para guluhin ka, para i-confuse ka sa iyong buhay Kristiyano, mga minamahal. Kaya tignan nyo, mga minamahal, marami ng Kristiyano ang lumayo sa ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Hindi sila nag-commit sa ating dakilang Diyos. They did not entrust their life sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya, kunting kalabit lang ng kaaway, mga minamahal, kunting kalabit lang ng kaaway, ay na-o-offend na sila, lumalayo na. Kaya, goodbye, kaligtasan. Ngunit napakabuti ng ating dakilang Diyos. At mayroon tayong gawain, mayroon tayong pastoral house, na dito ang ating tinatawag na powerhouse, na kung tayo ay nanghihina, mga minamahal, pumunta tayo dito, mga minamahal, upang ikaw ay palalakasin muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at dadalhin kang muli sa direksyon, tamang direksyon ng iyong buhay. Amen. Anong sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng ikalawang Timoteo, kapitulo 4 ng talatay 7, ang sabi dito, mga minamahal, I have fight a good fight, I have finished my course,
I have kept the faith. Nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko na ang aking tagbo, iningatan ko ang pananampalataya. Ito ang sinabi ng Apostol Pablo, mga minamahal, na he finished his task, he finished his course, mga minamahal. Natapos niya ang kanyang pagkikipagbaka, mga minamahal. Natapos niya ang kanyang tagbo, mga minamahal. Iningatan niya ang kanyang pananampalataya nung time na siya ay tinawag ng ating dakilang Diyos. Talagang ikinumit niya ang kanyang buhay, kaya natapos niya ang kanyang tagbuhin, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, if we seriously commit our life sa ating dakilang Diyos, may direksyon. Ang iyong buhay, ang ating buhay. Amen. Mahirap po ba, mga minamahal, na intindihin ang word na commitment? Na bawat isa sa atin ay tinatawag ng ating dakilang Diyos. Tinatawag ang bawat isa to commit yourself sa ating dakilang Diyos. At yun ay hindi mahirap gawin, mga minamahal. At isa pang bagay, mga minamahal, if we commit our ways, we have to commit our works, mga minamahal. Bukod, mga minamahal, to commit ourselves, we have to commit your works, our works. Tingnan niyo, mga minamahal. Pag na-commit mo ang iyong sarili, na-commit ang ating sarili sa ating dakilang Diyos, tapos hindi natin na-commit ang ating works, mahirap yata yun, mga minamahal. Amen. Magkasalungat. Amen. Kaya kung ating titignan, marami ang naguguluhan, mga minamahal. Maraming naguguluhan pagdating na i-commit ang trabaho, ang works. Pero malinaw, mga minamahal, ang sinasabi ng aklat ng Proverbs chapter 16 verse 3. Ang sabi dito, mga minamahal, commit thy works unto the Lord, and thy thoughts shall be established. Iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa, at ang iyong mga panukala ay matatatag. Amen. Ang sabi dito, mga minamahal, mga gawa, mga works, it talks about your action, our action, mga minamahal, our deeds, our activity. Ito po yung minsan, mga minamahal, sa ating buhay. Parte ng ating buhay, dito masusubok ang ating spiritual life. Amen. Bakit minsan, mga minamahal, hindi natin maikumit ang ating mga gawa sa ating dakilang Diyos? Bakit, mga minamahal? Dahil ang tayo ay may reservation pa sa ating sarili. Bakit hindi natin totally, fully maibigay, maibuhos ang ating mga gawa sa Panginoon?
Bakit hindi natin maibigay o ayaw nating mag-involve sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Dahil ang tayo ay mayroon pang reservation sa ating buhay. Yes, of course, mayroon tayong involvement, pero limitado. Nililimitahan natin ang ating mga gawa sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So anong nangyari po ngayon, mga minamahal? Limitado na din ang ating pagiging Kristiyano. Amen. Lahat muna ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang palakpak, mga minamahal, ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nasa ating buhay, mga minamahal, as long as we have reservation sa ating buhay, hindi mo maibigay, hindi natin maibuhos ang lubos na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maaring itanong natin sa ating sarili, mga minamahal, bakit na ikailangan i-commit ang works natin sa ating dakilang Diyos? May sagot ulit dyan sa tanong, mga minamahal. Proverbs chapter 16 verse 3, yung binasa natin kanina, mga minamahal. We have to commit our works unto the Lord. At sa verse 4, mga minamahal, Proverbs 16 verse 4, pakinggan po natin ang sinabi ng ating dakilang Diyos. The Lord hath made all things for Himself, yea, even the wicked for the day of evil. Ginawa ng Panginoon ang bawat bagay na ukol sa kanyang sariling wakas. Oo, pati ng masama, ukol sa kaarawan ng kasamaan. Kung hindi tayo mag-commit sa ating dakilang Diyos, ang sabi sa ating binasa, the Lord had made all things for Himself. Tanong mo ulit, mga minamahal. Tanong natin ulit, bakit? The Lord had made all things for Himself. Ano ang sinasabi sa aklat ng Revelation, mga minamahal? Ating basahin ng Revelation chapter 4, verse 11. Aklat po ng Apokalipsis, Kabanatay 4, talata ay 11. Marapat ka, O Panginoon namin at Diyos namin, na tumanggap ng kaluwalhatian at ng kapurihan at ng kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay, at dahil sa iyong kalooban ay nangagsilitaw at nangalikha. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tingnan niyo, mga minamahal, kaya nga po, lahat ng ating ginagawa, lahat ng iyong ginagawa ay para sa Panginoon. Amen. Whether you like it or not, lahat ay para sa ating dakilang Diyos. Amen. So bakit mayroon pa tayong reservation sa ating buhay? Ang ating dakilang Diyos, nung siya ay ipako doon sa krus ng Kalbaryo, hindi siya nagkaroon ng reservation sa kanyang sarili. Ang inisip niya, ikaw, ako, tayong lahat. Tayo ay ililigtas, tayo ay pinatawad sa ating mga kasalanan. Kung hindi ginawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, makasalanan pa rin tayo. Amen. Kung hindi ginawa ng ating dakilang Diyos, lahat tayo, wala tayong kaligtasan. So sa ating buhay, wala nang gaganda sa buhay, kundi ikaw, ako, tayo, ay naka-attach sa ating dakilang Diyos. Amen. Kung hindi ka gagawa, kung hindi tayo gagawa, kung hindi tayo magkukumit sa ating dakilang Diyos, this year 2024, mga minamahal, ano ang mga susunod na mangyayari
sa iyong buhay, sa ating buhay. Kung nakasanayan mo na mga minamahal, nakasanayan na natin na istagnan ang ating spiritual na buhay, nakasanayan na natin na hindi natin ikinumit ang ating sarili sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kahit ilang taon pa ang darating, mga minamahal, ay hindi mo ikukumit ang iyong sarili sa ating dakilang Diyos. Wala nang gaganda sa buhay, kundi ikaw ay faithfully attached sa ating dakilang Diyos. Kung wala tayong commitment, mga minamahal, wala tayong involvement, wala kang involvement sa fellowship, lalayo ka ng lalayo, ikaw din ang talo, goodbye na kaligtasan. Kaya't sa bawat isa sa atin, mga minamahal, napakahalaga, mga minamahal, na itong taon na bagong taon ng 2024 ay magkaroon tayo ng commitment. Kanino tayo magkukumit, mga minamahal? Sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tignan niyo, mga minamahal, sino ang nag-utos na tayo ay maglingkod, mag-commit, i-entrust ang ating buhay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Siya ang nagbigay nito, mga minamahal, na tayo ay mag-commit, mga minamahal. Yung iyong kalakasan mo, sino ang magbibigay? Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Lahat ang magbibigay sa iyo, ang lahat ng magbibigay sa atin, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya kung nais mo this year 2024, mga minamahal, if we want that this 2024, the best year sa ating buhay, mga minamahal, we have to seriously commit and attach our life sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ang iyong buhay, ang ating buhay ay mayroong direksyon towards sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya't napakahalaga ang commitment sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dyan na lamang po, mga minamahal, ito ang mensahe, ito ang nais ng ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa po sa atin. Tayong lahat, mga minamahal, ay